Tess. Je bent wel iets aan het doen. Nee, it's bij de titas. Maar je bent wel iets aan het doen. Oh, yeah. Klopt. Good morning, titas. Welcome na naman po sa panibagong video. Ano na, next day na po ito, no? After na ng party natin. And kagabi, until past 12 a.m. na po ako natapos sa paglinis dito and also pag ng lechon. Yan, nagpaksiw po ako ng maaga. Yan na yung ating paksiw na may Mang Tomas. Pero yung Bisaya na style, yung walang Mang Tomas. Yan. Hindi kami naglalagay ng Mang Tomas. Sa pagkakaalam ko, hindi din pag yung mga yeah, I think, pag kumakain kami ng lechon sa mga handaan, hindi po namin sinasawsaw sa Mang Tomas. Which is not a bad thing naman, no? I mean, Mang Tomas is not a bad thing naman. Masarap naman siya, pero hindi lang siya yung nakasanayan namin. Na, hi, titas! Hi, titas! Nag-swimming po yan, galing si Ana, tsaka yung papa niya. And ako naman dito nagluto ng paksiw, tapos nag-vacuum ulit ako. Pagdating ko mamaya, galing sa lakad namin, po ako. I'm gonna do I will show them the gifts later. Yung mga nakuha natin na yun. May lakad po kasi kami kasi may pa-fair doon. May sa town namin. May mga spring quiz, mga trampoline. So, dalhin namin si Ana. Ang dami ko pong natanggap na mga regalo kahapon. Sobrang salamat sa mga pumunta dito, mga kaibigan ko sa work and also mga kaibigan ko yung mga mommy friends ko and yung iba ko pang mga kaibigan, si Madam Sheila din, and then yung mga friends ni Ruth, and then yung family na, yung in-laws ko, tapos yung auntie tsaka uncle ni Ruth. So anyway, ipakita ko po sa inyo yung mga nakuha natin, no? Ang dami ko pong nakuha, so sobrang feeling ko loved na loved ako. Char. Napakita ko na sa inyo yung binigay sa akin ni Mr. no? Na pa-gift niya. So, ito, may scarf ako. Nanit dun. Alsjeblieft. Okay. Eén keer is genoeg, schat. Als mama zegt niet doen, is niet doen, hè? Ja, papa ook. Ja? Ayan. May pa scarf tayo dito. I mean, kasi palamig na. Gamitin natin yan pag masyado nang lumamig. Why is this here, my love? Heb ik niet neergelegd? Huh? Heb ik niet neergelegd? Echt? I think you were the one who did that. And then si Apple, natatandaan ko si Apple lang may bigay nito kasi may kasama siyang card. Siya, spa exclusives, my hand cream, my shower gel, and also my exfoliating body scrub. So, yan. Feeling ko, mga arbor tong isa. Kasi siya yung mahilig sa maligo. Mahilig naman ako maligo, pero hindi ako nagbababad. Ito yan. For the television, we do that. And ito, galing sa team leader ko si Jessica, at saka yung partner niya. So, sobrang nice. Nahaliw ako dito. It's so nice, my love, no? Gustong-gusto to ni Ana. And then may kasama po itong sobrang laking Toblerone, kaso ubos na. Hindi ko nakain kasi kinain ng mga bata kahapon. Pero okay lang yun. Ja, we gaan zo. Je moet even je haar nog eventjes komen. Gusto nang lumabas ni Ana. Sige, bilisan na natin to kasi alis na pala kami. And then may pa-Goldilocks ako dito, isang box ng pulveron na Goldilocks. Alam ko na kung sino nagbigay nito, si Mama Merienda, I think. Yung feeling ko. Salamat, Dars. Thank you. Papakain namin ni Ana to. Nabaon din ako nito sa work. And then, ito may natanggapin akong spaghetti ice. I don't know. Ano to? Chocolate pala siya. Ayan, chocolate naman. And, may nagbigay din sa akin ng set. Ito siya. Dove po ito. Siya, Relaxing Care Duo. Body lotion and also
Ano to? Ah, deodorant. Yan. Ay, may pa-card dito. Ah, si Rina pala. Card na bigay ni Rina. Thank you, Day. Yung mga messages or mga sinusulat sa akin na lang po yun. No? Hindi ko na lang sabihin. Ay, nakakahiya naman. And then, may natanggap din akong IPL na hair removal device. Shall we go? Oh, it's okay. Just do it. It's okay. Just take your time. Just take your time, 5 minutes. Yeah, like that. Yeah, I must do anyway. Yan, may tayo, IPL na device. Nagpaplano na talaga akong bumili nito one of these days, pero hindi ko pa siya priority. Pero, thank you naman, thank you. Hindi ko po alam kung sino ang nagbigay nito, pero hindi ko na po na-check and natandaan yung mga bag, yung paper bags na binigay nila, pero sobrang thankful ako. Ito din, I think si Ating ang nagbigay nito. Sobrang bango niya, like, I can smell it in the whole house din. Ano siya? Lotion. Ayan. This is so nice, Boang. Like, it smells really nice. Can you smell it? Wait, I'm doing that. Ah, okay. I will use it. Wat? Lotion. Mag ik zien? Maar het is niet voor jou, meisje, okay? Maar alleen kan... Okay, ja, dat is goed. Maar het is zo sterk voor jou. I know, that. Kijk, deze. Mag ik jou even... Perfume lotion pala siya. So, hindi ko pa siya gagamitin ng palagi. Pag may mga lakad lang ako. Kagaya today, may lakad tayo. Agoy, ang bango-bango. Hindi ma-imagine ko yung ano ito. Ayan. Sobrang nice. Thank you, Ating. And may kasama din po itong perfume. Ayan. Bench 30 ml. So, pang travel size din siya. Ay! May ganito ako. Pero ibang scent naman. May ganito po ako. Ang cute naman. Sobrang bango. Sweet na scent. Mahilig po ako these days sa mga sweet na scent. Pero hindi yung sobrang strong. Agoy, kahumot. Humot ay. And also, may nagbigay din sa akin ng, yan, yung Miss Dior na perfume. Yan. Thank you. Alam ko na ang scent nito kasi nakagamit ako nito dati. Pero, matagal na yun. Sobrang tagal na yun. Parang years ago. Ayan. Sobrang bango. And then, may kasama din po itong bag. So, yan. Gagamitin ko po siya today. Kasi, bet kong mag-sling bag na black. Yan. So, ano siya? Guest bag po siya. Na sling bag. Gamitin natin kaagad. May plastic pa yung ano niya eh. Hardware niya. Yan. Cute. Actually, hindi ko din po alam kung sino nagbigay nito, pero sobrang thank you. Sobrang thank you. And then may ano din tayo dito. Flowers for You Bath Collection. Yeah. I can continue this one later, but if we need to go. Shall we bring some food quickly to Apple or not yet? Yeah, I have food ready for her. Yeah, then we just walk by. Okay. Dus Anna, komen ze even? Bigyan daw namin si Apple ng ano. Nag-translate ako, hindi naman siya nada-Dutch. Kan ik jou water even openmaken? So yan, Ja, dat doe ik. bath and shower. And then may kasama din siyang body lotion. Thank you po sa mga nagbigay sa mga bisita namin kahapon. Ano pa ba? Ay, ito din. Kay Madam Rina tsaka kay Madam Annalyn. Ayan. Collection po. Pang collectible yata itong ganito. May mga nakikita akong nagpo-collect ng mga ganito. Bon Marie. Nuinen. Ah, it's also chocolate, Papa.
Nabibili mo lang yata ito sa shop nila or baka may displays din sila sa ibang mga gift shops. Ang cute niya, diba? May lagayan nila ganito. Pero ganito siya. Cute, no? So, pag mga special na okasyon, gamitin ko po ito. Sensyahan niyo yung ano sa backbone. May pa-ribbon pa talaga, oh. Ayan. Madam Annalie and Rina, thank you. Yan, may tea. May mug tayo dito. Oh, cute naman ito, oy. I love you. Dishes and, ano to? Handmade. Oh, cute. Ang cute. Oh. Pinapin. Eksakto. Pang hot chocolate din. Pang ano, winter. Ang cute. This is so cute, Papa. Oh, that's nice. I see them everywhere. The designs also. That's Dishes really nice, and, yeah, and deco. Handmade. They have their own shop, I think. Yeah? That's pretty. And a lot of tea, Papa. Still tea? Yeah, like special tea. And also, kay Christoph din, sobrang thank you sa team leader ko po na Polish. Pumunta siya dito. Ang dami kong, oh my God, ang dami ko pong, you will be happy with this one, Anna. I have a lot of Polish snacks. Ano ba yan? Ayan. Ang dami kong Polish na snacks. I have a lot of snacks here, love. Yeah. It's so amazing. Oh my God. Uy! Wala na tayong diet. May kadaghan o niyo. Mga chocolate flavored mostly. And ito siya. Ah, okay. May ano siya. Orange filling yung cookies. Then, may marami. This is a lot, no? The Polska chocolate. Lekker. Polski snacks. Yeah. So many. So much. And then, may mga natanggap po akong cards. And si Jessica pala, ay, nandito pa pala ito. Ano siya? Water twist, apple, pear, and cinnamon. Do it yourself. Mix your water with a botanic twist. So, tubig siya. Lang ilalagay dito. Yan. Ang cute. Tapos may lalagyan pa. Kaya ano po to? Galing to kay Barbara, kaibigan ko din sa work. Thank you, Barbs! And yung team leader ko din na, si Jessica. Binigyan na naman ulit ako ng orchid. Ang cute pa naman! This is so nice. And then si Annalie din. Bibigay na plants. Yung team leader ko po na Polish ang nagbigay ng flowers na to. Sobrang nice din ang bulaklak. Lagyan ko pala, I think may medicina to. So, pag may medicina to, lagyan ko siya mamaya. Yan. And then ito galing kay Annalie and Rina or kay Annalie lang. Leaves. Sobrang thank you naman po. Kaya, may mga cards din akong natanggap. Yung iba talaga naglagay pa ng cash. Nakakahiya. Pero, ganito po talaga sa kanila. Na-notice ko pag may mga okasyon. Are you eating? Something from the... May mga cards ako dito. And may mga nagbigay din ng cash. Sobrang nice. Hindi ko na lang po ipakita yung mga messages na. Ayan. Nice. Cute. Really cute cards. Alam mo yun, mahilig po ako sa cards. Ay, mga sulat. Ganyan. Kinikip ko po lahat ng mga cards na natanggap ko dito sa Netherlands every year. Kinikip ko po sila. Ayan. Ang cute. And ito din. Sobrang nice. Ayan. And then, yung card nga na pinakita ko sa inyo, galing kay Jessica. Ang cute. Kadimitan sa kanila din, nabibigay ng cash. Kasi, hindi ko din alam. Parang, practical lang din talaga siya ba? Na,
nagbibigay sila ng cash. Sa kultura kasi natin, nahihiya tayo magsabi kung anong gusto natin. Pero dito sa kanila, pwede pong magsabi kung anong gusto mo. Pero ako, nahihiya talaga ako. Hindi po ako nagsasabi. Minsan lang. Depende. Lalo kung when it comes to Ana. So, may pa-cash tayo. Ano ko yan siya. Ibili ko din ng something para dito sa bahay. Para ano siya ba? Remembrance ba na, oh, ito yung natanggap ko sa birthday. Yun. Ang dami ko pong natanggap talaga. So, salamat sa mga nagbigay and dumalo sa party kapon. It was really nice yesterday. And pagod kami ngayon. Pagod din ako kahapon talaga the whole day. Hindi ko na din masyado nakausap lahat-lahat. Pero every now and then, lumalapit ako sa mga bisita from one group to another. Kasi nga, diba, hindi ko masyadong nakakausap yung iba. So, anyway, nag-enjoy naman, I hope, yung mga bisita namin. And I hope nasarapan sila sa mga handa ko. Pasensya, hindi po ako masyadong nag-video or nagsalita kahapon sa vlog. Kay na-busy talaga sa trabaho. O sa party ba. So, yun lang po. Thank you. And sa panonood din. And later on, punta kami nga doon sa center namin. Kasi may pa-fair doon. Dalhin namin si Ana. Sabi nila, gusto ko ba daw sumama? Gusto ko sana mapahinga lang, pero kailangan ko din pong lumabas at makalanghap tayo ng sariwang hangin. Magrelo tayo. And sobrang nakaka-happy kasi mga kaibigan ko sa trabaho kapon talaga tinulungan ako dito. And also yung iba ko pang kaibigan na Pilipina, diba? Iba talaga pag magsama-sama ang mga Pilipino ba? Masaya. Na-miss ko yung ganong ingay. And ganong klase ng conversation, ganon. Masaya. Shall we go? Ja, dat is goed. Anna? Is de food from Applebaum? I will just get it. Oh. It needs a bag. I will go to her next time also because I will ask for plants. She told me she will give me plants. I have money. So, balikan ko na lang po kayo mamaya. No, Ana, can you show the titas, babe? Ah, gaan ze naar Titas toe? Can you say hi to the titas? No? Okay. She's too oud. She's busy. So, balikan ko na lang po kayo mamaya. A few moments later. Ano yung mga leaves, guys, na lalaglag sila. Mama. You know. Mama. Yes? Is it winter? Nee, bijna winter. Maar het is herfst. En Is it now? nasa sasakyan namin. And dun sa labas din na may mga nahuli. Mama. Yes? Is it now? Yeah, al herfst. Nagdapbay ko po kami dito sa kaibigan namin, si Apple tsaka si Dennis. Andun din po sila sa party yesterday. And yeah, nakalimutan kong padalhan siya ng lechon. So, kaya dinapbay namin dito. Deze goed. Ha? Wil je naar de volgende? Gaan we overheen? Ja. Marami pong trampoline ngayon, so it's really nice for the kids. Aardbeientaart. Willen jullie ook allemaal aardbeientaart? Met of zonder mayonaise? Nou, gaan we doen. Oh, met slagroom. Oh, met luister op in het plafond. Dan komen er 2 schijnkunste duiven uit. Met een hele grote aardbeientaart. En die taart. Вже пригнули дівчатки на батутах? Що? На батутах пригнули? Ні, A few moments later. Hello, titas. Bahay na po kami.
Sobrang nag-enjoy si Ana doon. And, impromptu po yung, presentation. Para kay Ana, I mean. Kasi nga, bago siya sa ballet school nila, diba? So, sa ballet lesson niya. And, di pa namin na-download yung app. Kung saan na makita yung mababasa namin lahat ng information about sa school. Hindi namin alam na na may show pala sila today. So, sabi ko kay Ruth kanina, kasi humiwalay ako sa kanila, pumunta ako sa isang shop. Sinundo ako ng mother-in-law ko kasi andun din siya. Kasi nga may performance daw si Ana. Sabi ko, ha? Pagdating ko doon, naka-ballet outfit na po si Ana. Ano pala siya? Nakita niya yung teacher niya, so nilapitan niya. Tapos ang sabi, oy, may tayo, mag-join ka, mag-dance session, impromptu talaga. Tapos wala siyang damit. Binigay sa kanya yung may yata doon, may extra na damit ba? Binigay sa kanya, hindi pinabayaran. So yun, pagdating ko, nakabihis na si Ana guys, impromptu. And masayang-masaya ako, nakita ko yung performance niya. Kahit pang lang talaga ba, walang practice. Yung sinusunod lang niya yung steps ng kanyang teacher. Ang cute na mga bata tingnan. Sobrang nag-enjoy din ako sa performance and siya din. And in fairness, may pagka, na si Ana, may pagka-graceful po siya na sumayaw. Baka, thank you, Katja. Ako daw to. Para man itong ipis, oy. Is this you? Is this you? Yes. Okay. Say bye-bye to the titas, be. May tattoo na naman ang mukha. Bye-bye. Doei. Maar mama, eerst had ik hier lipstick. Oh. Maar nou niet meer, want Okay. ik Ja, had, dat is oké. Je want ik don't had need lipstick. lolly. Ja. Maar mama, weet je waarom hier zo traantjes zitten? Mm. Ik heb gehuilen. Oh, waarom? Omdat één jongen was over die heen, maar niet over mij heen. Maar toen was hij over iets heen en daar was ik onderdoor. And you got hurt? Ja, maar papa zei al, nee, niet doen, maar ze zei geen sorry. En die had papa niet gezien. Ah, dat is niet fijn, hè? Nee, maar dat is ook niet lief. Ja, dat is niet lief als je niet sorry zegt, toch? Ja. Ja. May kasi natamaan daw siya ng bata kanina at hindi nag-sorry. Kaya na-erase yung niya, part ng kanyang tattoo. Kay umiyak daw siya. Diba? So anyway, wala na po kaming ganap. Hintayin ko na lang pala yung asawa ng kaibigan ko sa trabaho. Kasi may yung yung paksiw kong ginawa kanina. Si-share ko po sa mga katrabaho ko. Pero yung isa kasi, pang morning siya, hindi kami masyadong mag-abot. So, ko na lang sa kanya. Sabi ko sa kanya, ipakuha sa asawa niya. And then, yung kay Rina, kasi wala din si Rina bukas, ipapadala ko po sa kanya. Sa asawa ng ng isang kasama. Yung si Loy na baka. Mama. Okay. So, si Ruth ay matutulog and kami ni Ana magre-rest din po kami. Maaga po ako matutulog din mamaya kasi work na naman tayo bukas, no? See you na naman po sa susunod na video. Maraming salamat. Doei, mush mush babush! Mush mush babush. Mwah! Mwah.